Ang masabat ko ngunyan tab, parumalong kung man nagproblemado ka. Pade, kumusta ang buhay mo? Ayos man tayo, padahigar ba ka naman buyong ko? Ngay, sus, talaga nagbubuyong ako, pade. Sarok ka na sa pigpoproblemahan ko. Ay, man ako sa'yo mo nakaano pa dito. Nagutang ako sa'yo mo, pade. Anong sinabi mo? Dahil mo ako pinagbigyan. Pwede man akong kwarta. Ngunyan, pade, pautangad ako, pade, ke 1.5 lamang. Parot mo pa din, nakapag-inom ka nga ni ngunyan, mautang ka sa kuya. Yan, sana. Puro pagulong! Ay! Igul ano? Nagtindang gulayon? Gulayon, puro pagulong! Boss! Ay! Salamat. Iyong piganan. Boss! Puro pagulong tabi, boss! Puro 20 sana po ang kilo. Puro pagulong nga, tandara mo ka, gingking. Balik kaya, boss, i-advance ko ngunyan subayad mo, tayo ni tabi, pakanapan ini kang puro pagulong. Katunayan, may mga hantag pangani. 20 tabi, pirang kilo po sa imo? Dahil na boyta, kung magadam pa yan na puro pagulong, dahil mamapakinabangan iya, pakanapan mo Umadvance ka na, boss, ng mga Dahil na. Scammer ka gayaw. Ay. Ba naman si Pade? Ano ba ano baga Pade ang motor mo? Ano Pade? Motor ang Pade? Ay bako boy, ara mo ng motor, mahapot ka pa. Sibid. Aw, sibid? Boss! Oh! Ano ang karigumoy na? Anong pagkabalad mo? Ay dahi boy, nahiling mo ng mainit taon. Boss, marinal daw. Marinaldo man tabi. Hardware hindi ba sa tindahan mo, Ade? Oo, nahiling mo na baga hardware. Kaya, sigurado ko masana. Di ba may mga SIM ka dyan? Simento? Natural. Mga pintura, Ade? Oo. Mga tubo? Yan, kompleto ni. Kompleto. Ano naman sa imo dyan? Papakala daw tabi ako kasarong bilog na dyan lang dyan, boss. Nahiling ng hardware, may bilog digda eh. Duman ito, sari-sari ito. Boss, papakala na tabi ako kibras. Baras tabi, boss? Saro lang tabi. So, saday lang. Pamili na tabi, digdi boss, oh. Ay, bako man ang boss. Baras ay. Bras ang ipon. Taray pa ako nagsisilyo. Hardware ini, umahanap ka, baras ang ipon. O di makataram ka sa nakunday. Katama bakal ako sa iba. Paano nagtataram ka, bras? Boss, Ay, maranapon tabi bossing. Ano lamang? may donut tabi, digdi. Donut. Para ba doon ta kakaning calculator? Donut na hardware ini, mag-donut. Sorry na.